Hello guys, ngayon magluluto tayo ng ginisang kabute. Tara, samahan niyo ako. Ilagay ang mantika. Kapag mainit na yung mantika, sabay na natin yung bawang. Tapos, ilagay na rin ang sibuyas. Sunod, kamatis. Yan, tamang halo lang. Kapag luto na yung kamatis, lagyan na natin ng patis. Yan, yung sakto lang. Tapos, lagyan ng 3 basong tubig. Pangalawa at pangatlo. At lagyan ng konting betchin. Yan, kapag kumukulo na, ilagay na natin yung mushroom o yung kabute. And after mga 5 minutes, ito na siya. Ilalagay ko na yung dahon ng ampalaya. Napaka-healthy, di ba? Yan, mukhang luto na siya. Siyempre, tikman muna natin. Sarap! At huwag kalimutang mag-subscribe. Paalam!